Hi guys, good morning. Kamusta na kayo dyan? Kami ay Good morning, mga nagbabalot ng kadragon. lumpia. Mayroong powder ka. Oh. Dito makita ka. Dali. Say hi. Say hi. Hi. Ayan. Flying kiss muna sila, JD. Kaya nagkaroon ng kamay. Kamay ko lang. Yung modest. Yung modest? Ayun pa. Pagpupunat niya. Wala na. Yan kay daddy na. Kunin mo din kay daddy. Hello. Good morning. Good morning, Ma'am Binita. Share Supangan, good morning. Share O'Reilly, good morning. Good evening. Good evening. Kay, kung gabi sila doon eh. Kahit sino eh. Ang kinaya na rin. Ay, kinaya. Bigyan ko. Siya ang mag-inya. 10, 9, 10. Pwede na. Prito mo na. Yan guys, nagbabalot kami ng lumpia. Kasi may powder kami ng bilao. Isang bilaong lumpia, saka pansit. Naka-ready na lahat ang Siyempre, kainan nila. Makikain rin kaya tayo. Kahit yung kakanin lang yun, handa nila. Baka mayroon. Ito nga lang ata yun. Ha? Kain ka pa eh. Kulong pa nga sa kanila. Good morning mga ka-dragon. Namiss namin kayo guys. Namiss nyo ba kami? Pasensya na Tagal na po. po tayo hindi nagpagkita. Dahil wala naman ng estudyante, hindi na kami masyadong busy dito sa tindahan. Guys, mag-vlog kami. Bakbakan na. Bakbakan na ng vlog. At wala nang sahod, wala nang pumapasok guys. At ilang araw na tayo natinda. Wala nang load. Nagkasakit pa sa Tiligaya. Medyo may konta. Napasok. Kailangan. Kailangan eh. Kailangan mag-work. Hindi pwedeng kuhan. Patingin ka lang. Mamatay tayo. Kahit pambili yan ng gatas eh. Sila, guys, pauwi na rin ngayon. Yan, maduna. Magbili ka ng kwan, hipon. Bili ka ng hipon. Ang daming hipon sa bayan. Kaya nga pala hipon, doon mura eh. Salmonhead. Bili ko daw, sabi ni Gigi. Kalating kilo te. 1/4 sa akin. Sino yata yung nag-comment? Si 1/4 sa Robert. akin. Okay lang ito. Yung kulay dilaw na parang isda. Anong pangalan yung kulay dilaw na isda? JD ka samahan? Baka okay. Parmuniti ba kaya? Salmon. Si Sir Robert. Hello Sir Robert and Ate Lloyda. Hello po. Ma'am Loida. Happy holidays. Happy New Year. Happy to New Year everyone. po. Ma'am Sir Robert. Happy Sunday yan. Happy Sunday din po sa inyong lahat. Kailan kaya magdating si Ma'am Loida sa Pilipinas? Yan, shout out kay, kay Manong Ki. Yan, hello po. Kay Gayen. JM. Anong consider? Kay Manong Bardo. Sir Hey, Manong Kate, good morning Manong Kate. Thank you sa Sir Gayen. Sa Good morning. Happy Pa New New Year. Year. Ay, Sir Anonymous. Abangan nyo guys yung mga pag-games na. No. Ay, sinubo na. Excited ka na ba, Angie? Para kasi mo na daw yung And
Ay! Sinusubo niya. Kadami na nagpamay. Alam mo naman. Ito talaga. Yung bibig mo na. Nung una, yung pinasa natin doon sa hindi ko mag-get. Sabi ko, ano kaya yung panay? Kami. Hindi ko pala nang No. Ay! Bigay mo na kay sa kinakamay niya. Sinusubo mo eh. Ay? yung dubli ko na kasi. Ante, lagyan mo na yung tubig yung ano. Pansit. Doon na siya lang sa may kanila. Yung sa ulo. Ito pang ulo. Dami naman yung May tubig ba yung ano? Thermos? Sweetie, ano yung lalagyan sa likod ni at? Ha? Ano? Ayun. Binigyan ni JD ng bato. Yan. Shout out ako sa taga Tarlac, si Bapang Aida. Si Liesel, kumusta kayo dyan? Happy New Year! Tekate. Merry Christmas. Tekate. Tekate. 80. Hello po Sir Robert. Good morning po. Happy New Year din po sa inyo. Tapos na lang. Happy New Year, holiday. Sir Gilbert. Ito, ulat na lang. At kay Ma'am Loida. Hello po sa ating viewers. 33,000 viewers. Ayan. Good morning. Titin ko po. Okay, wala na mga. Saan? Ah, yung dyan ante. Wala, hindi po. Hindi naman nakadala ito. Saan? Pasensya na kayo guys, medyo ibang pakiramdam. Yan, inawin mo kay Sir Bayen. Hello, Gayam. Good morning, Gayam. Pag-isip Matapos din. bagong taon tayo di, bagong taon ba na? Kailangan hindi. Ikaw lang magbagong taon. Kaya makibang taon nga rin din kinusulgay yun. Okay, tapos na ang ating lumpia. Tapos yung bata dyan. Dati Dalawa pa ante siguro. sayang. Isa pa. Minsan ang lasyo ng Ay, sa kilo laon mo na. Hindi pa yung Order ka ante? Kaya. Magado ka roba. Magluto lang ako ng kalating kilo. Kalating ito kilo. pa ba, ante? Oo.
So, ay, ano yan sa Diligaya, guys. Marami na nang handa yan. Meron pa yung ano, pamis mo yan. May tigay isang bundle na mismo. Gatanong nga na nga siya ng magkano yung kuhan, isang mismo. Case. Ay, doon ka sana magbili sa truck ante. Yung malit lang ante. 196. Mura na yun. Bali, 200 nagkata, 200. 205. Hello po sa ating 36 viewers. Ayan. May palamig. Good morning, DFL ladies. Advance Merry Christmas. Kada kayo amin watching from England. Sabi ni Ma'am Liz. Happy Melo. holidays po sa inyong lahat. Hello po. Ingat po kayo dyan sa England. Wow, ang layo. Ang sarap naman dyan sa England. Maganda dyan sa England. Andyan po kami bukas. Sa inyo. Yan po kami ng mag-vlog. Ano England. Inglaterra. Napakaswerte naman ninyo. Bakit? Uwa sila sa ibang bansa tayo dito sa Pilipinas. Les Milor. Makamatsat ang lumpia. Okay. Swerte. Hello, Merry Christmas po. Kanya amin anong kabanigis? Sabi ni Ma'am Angel. Anong Angeli Atilo. Hindi ko makamit. Balik na tayo. Hindi sa may baba. Hindi ko makapalit. Hello, Merry Christmas po. Kanya amin kabanali. Ilocano ka, ding. Talaman po Ilocano. Kabanigis. Okay, ito na. Okay, ito na. Sabi ni Ma'am Les Milor sa niya, sige, umay kayo dito, I'm waiting. I'm Waiting daw siya. I think Sige po. I'm waiting. Kamusta naman po kayo dyan sa England? Ingat po kayo dyan, mga ma'am. Kay Ma'am Angelita. Mga makuhan, Angelit. Atilo. Angelita. Hello, Merry Christmas po. Kanya yung amin. Ngayon, Ilocano din pala sa inyo. Sabi ni Angel. Angel Atilo ante. When ang Tiligaya, taga Umingan, Pangasinan po ako. Sabi niya. Umingan, Pangasinan. Ganda dyan sa Pangasinan, maraming pasyalan. Sa Bolinao, ang sarap doon. Ganda. Yan. Hello po sa 45,000 viewers. Pero si kayo may kasiro, palit yung pangito. Basa kayo ng comment. Gusto ko yung magluto. Masahin mo ante. Yan. Kataasan pampa eh. Makita mo dyan ante, mabasa mo. Hindi makita. Naman ni nagsiinyo. Ano mabasa mo ita? Ayan o, basahin mo lang yung mga kunwari yan o. Yung pangalan niya o. Gwen Antiligaya, taga Umingan, Pangasinan. Ayun, basahin mo lang tapos yung kanya. Yung pangalan niya. Yun. O, magsalamin ka. Ito ay England. Tatkaan. Malamig daw ngayon doon natin sa may England. Kaya mo? Kaya daw mo natin. Kaya. Hindi ko kaya. Ay, nasa lamig yan. Si Ligaya. Hindi kaya. Ito, ante, kaya mo? Kaya po. Kaya daw po ng Tiligaya. May naho ako sa langit ko. Pa? May saging po kami. Puso daw.
Saka na. Hindi daw po. Meron pa daw pong puso. Ako doon. May pahinog. Niya ba? Yan, hello po sa ating 54 viewers. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan, mga ma'am. Gising-gising. Tamuhan kayo. Gising-gising. Gising-gising. Share kayo. Good morning. Sino po kayo? Ma'am Benita. Si Ma'am Binita. Ano pa? Good morning po. Si Kuya Ben. Kuya Ben. Si Ate Virgie. Ano na ka nagsasawa ni Ma'am Binita? Si Kuya Ben. Uncle Ben. Uncle Ben. Uncle. Tito Ben. Kuya ko na. Tawag sir ko yung daka na tawagin sir ka. Kano nagdipin ko. Kuya. What else charge? Ni Sir Bob. Si Sir Bob pala itong Bob. Bob Van Orden. Orden pala. Orden. Ay, nakatulog. Maaga pa kasi. Magpan kay ante mag-intermission kayo para lalong kuan. Bumigla. Oo. Katawan. Masakit kasi ang ulo ko. Bumigla. Nagabidik-bidik. Yung Yung ulo ko. nagaganon-ganon. Kung nga yung likod ng mata ko baga nagaganon. Hindi naman tangga-tangga. Patitik mo. Wala nagkala ko ng sarbangan ng kulabang. Ilagay ko sa kape. Kalujak lang nga nga. Pakat ko lang ang mga tagas. Hanggang ngayon pasakit ang sikmura ko. Hello po mga kapatid watching from Edmonton, Canada. Kamusta po kayo mga kapatid? Sabi ni Mami Leslie Garza. Yan, okay lang naman po. Still alive. Still fighting. Kamusta rin po kayo mga kapatid? Yan, Happy New Year and Thanksgiving po sa lahat ng kapatid. Ay, oh, wala, wala. I'm so sorry. Balot. Dren, arami din ang angay ayamag. Kaya nga, maghinto lang man yan pag pan eh. Pagulog. Pag nauhaw, magpan na siya. Ang mga buga. Minsanad na. Yes, Kuya Dani. Ha? Wala, reklamador pa ba? Sisig! May Sisig! nag-order kasi sa amin kaya. Ay, may adobo daw pala. Man. Ilan? Isa? Pulis ka. Kanina kayo nagagamit ng Ganito. baka may kuto ka na, Gide. Baka may Kahit puto nung- nga. Pag napagpapawisan siguro, makatay. Oo. Hello, Team DepL. Nakakamiss kayo. Pag-greet naman. Ang gwapong-gwapo kong anak na lang kay Gide. Ha? Relax lang, ha? Makipagpintuan kayo. Wait lang. Isang kape. Siyempre sabihin ko yung order ko eh. Malay mo mayroon. Naman talagang nagasinda. Hindi sana kami magpunta. Bakit? Magluto lang kami ng order. Pansay. Mag-vlog kami na mga Mat. vlog. Kasi makapag lalo ko dito. Yan. Bakyan na. Yan ha. Patay ng manok bago adobong Ilang araw na kami nawala kami ng vlog. bago kalahating tayo sa kape. Habang naghahintay ng pangpainit. Kalahating kape.
Pwede rin kung puno. Kung hindi, kalahati na rin. Manumot may sobrang na na. At yung pangama natin. May sangagat ka. Ato yung lumpia. Ako pansit lang. Sabay kayo mag-translate. Ito na nabot din. Sige! Balong kami ng New Year. Pero madali sa tao. No! Hindi na kayo pasok yung nanay. Parang kayo. Oo. Yan, meron po. Muna magsabi lang ako. Meron po kaming bisita ngayon. Ito po. Oh. Shout out naman kayo. Baka may gusto kang i-shout out dyan. Yung iyong pan. Nakalag pala tayo. Yes. Sorry. Shout out sa mga mahilig sa kape. Parang kakapal man to. Hindi ba? Kabila. Ay, sakit ka balik ka. Ha? Balik ka po niyo. Kaya siguro hindi mag-connect. Hindi. Hello po mga kapatid from watching from Edmonton, Canada po tayo nabasa ko na po. Hi Tendef, anak kami kayo. Pag-rate naman ang gwapong-gwapo kong anak na si Nicolay ng happy birthday. Thank you. Yan, gusto ko lang pong batiin ng happy birthday si ang gwapong-gwapo niyang anak na si Nicolay from Mami Rose. Yan, happy birthday po. Happy birthday! 2:35 AM dito tayo kaya to. Bulbulan sa kapwa Ilocano. Ante, mag-Ilocano ka daw. Baliktad! No. Pag na Kids, no. Ante, No. ay ayaw daw kayong buyay. Mag-Ilocano daw kayo. No. Ay, may mas kapitas ko'y. Napudot ko kape. mas kagamit ko pinakbot. Pilocano. Napulot. Pudot Makasinet. ka. Parang paligo nga daw ng bagong panganak. Parang paligo ng bagong panganak. Sa bahay mo ko. Hindi mo lang po yung ano. Hello kakabsat Defel. Hello din po Sir Roger Panganili. Ano ba? Pagi. Basta hindi ko po. Basta yun na yun. Kumusta po? When man ka-dragon watching from Nueva Ecija, nagbayag meet bago kayo nag-upload. Yes po. Busy po kasi sa Antiligaya. Kaya ilang days po kami walang Dalawang linggo upload. na. Dalawang linggo na. Hindi ka Isang linggo. pumasok. Oo, kasi nagkaroon ng pan. Kunting lagnat. Kunting gana. Trangkaso. Uso kasi trangkaso eh. Uso dito ang mga trangkaso. Lipat-lipat. Hawa-hawa. Yan. Hello po sa 72 viewers. Ah! Wait lang.
Lugi na eh. 1,000 lang pala, may handa na ako sa New Year. Ano? Bago 300 na halaga ng lumpia. Hindi mo ba basta kayo magdao? Depende sa laman. Kompleto yan. Ay, pwede rin halagang 300 na lumpia. Oh, 380 JD! po yun. Hindi ko alam kung 50. Ay, JD! Ay! Natinag ni Kwarog. Yung 50 pieces, 130. Ah, Yung 50 piraso, 380. Paano to eh? bago, pwede nang itawad yun, 1,000 bago spaghetti. Magsabi lang ako mga 28 Ay po, 28. Punin na rin isang kilo. para hindi kayo magahon. Kumusta naman kami ah? Kumusta naman? Ganyan lang po ba yan? Dinikit ko lang. Nahulog eh. Ako ba din pala to? Oo eh. Hello, Miss Ting. Wala po si Ting. Nagpiprito ng lumpia. Lakas yun, Ting ha. Magpon na kayo. Hindi mag-uwi sila sa bakka? Hindi. Walang mag-uwi sa kami si Alan ba? Okay. Si Alan. Wait lang po. Chat ko lang hinay. Ano dito? Ano dito eh? Hindi na. Damdaman tudo ini. Hindi po kung JD! Kalaki ko sa inyo. tabot tayo. Mabalik ko. Ante daw, abot mo daw. Hindi ka naman pati. Yung order na uncle. Hindi ka naman pati. Yan, kahit sarado kami mga ka-dragon, mayroon pa rin bumibili ulam. Isang Dani at tamad na raw magluto. Yeah, you're under the sun. No, you're hot. Come here. 70, 70, 140. Abo ko ba? Direct. Water? Ilan pa water? Water, ante pa mo. Paano ba yung pinitin? Ikot mo, auntie. Ikot mo doon. Pagkape lang. Ang JD ah. Hello po! Hello po! Mga tita dito! Tata. Flying kiss. Flying kiss daw. Flying kiss. Flying kiss, flying kiss na. Flying kiss na, flying kiss. Flying kiss na kay Mama Irene. Flying kiss. Mwah! Kay Tita Joanne. Mwah! Kay Kuya Cha. Kay Kuya Cha. Napagod na naman ikaw. Ay! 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 Wala na? Wala na? Yay! Beautiful eyes niya daw, JD. Beautiful eyes. Ano, ipakita mo daw sa kanila. Beautiful eyes. Meron pa? Ah. Ah. Very good na, no na. Hindi ka sleep. Ay? Ay? Eight. Thank you. Okay. Tama. Opo, kalkuliturin niya pa yun lang. Alin nagtawa? Angkir naman. Kalkulito.
Hala, may sabi may nagtawag eh. Good A, ay nga pala nabasa ko. Ante oh. Good AM mga idol DFL mabalin umay agpasyar dita idol watching from Gimba Nueva Ecija. Pwede po. Wala ta abing. Sabi ni Sir John Villanueva. Ilocano? Kung ay Nueva Ecija May Besia, talagang Ilocano yan. Ay, Ilocano? Ilocano yan. pero meron din part di bangkay na puro Tagalog. Parang dito, Ilocano. Halo-halo. Parang dito, Tagalog, pero Ilocano. Pwede po. Sabihin lang po ninyo kung kailangan. Merry Christmas, Kung Team may DFL. time. Merry Christmas, Team DFL. Na-miss ko kayo. Na-miss rin po namin kayo. Sabi Ma'am Carla de la Cruz. Yan, talagang Taon lang sa kuwan. nabisi ko kasi kaya Awa hindi ng Diyos naman. may sibuyas. You make a good mother, Gigi. Sabi ni May Sir sibuyas dito. Bob Van Orden. You make a good mother, Gigi. Thank you. Kailan kaya yun? Good morning, KDFL. Kailan po upload ng vlog? Bukas po. Bukas po. Hello, Team DFL. Sabi ni Sir Michael Bata. Yan, hello po, Sir Michael. Happy holidays po. Hello, si Kayde? DJ? Ayan si Kayde? Ay. Taka-taka po kayo. Ako nagpusunod doon kay Angke. Hindi ka nag-reply si Pa. Dito ako sa chat sila 8 minutes. Yung 100 piraso na. Kapag makapagpagano siya. Para maraming Oo eh. kulang lang sa kanila. Malay mo mag... Wala lang na ng oo. Malay mo maligo sa ano. Meron pa silang baunin, di ba? Kailan po makakabalik si Tita Madonna? Baka bukas po. Or next day? Or tomorrow? Ngayon daw alis nila. Di bukas po. Nandito na po sila. Mula pa eh. Ay, maga. Ay, maga. Babalikin pa siya. Punta na po namin po daya. Babaling. Pwede po ah. Basta sabihan niyo lang po kami. Mag-chat lang po kayo. Yan, hello po sa ating 74 viewers. Yan, hello po. Go, hello. Nakuha niya na kanina, matimba. Talagang magamit niya na itong nagsawa siya, palitan niya na naman. Hindi pa nakagising si Gayema. Kaya nga eh. Hindi pa nakarinig. Marami kasi kaming kamag-anak dyan sa Occidental Mindoro. Nakapangasawa dyan mga idol. Gusto ko rin kasi makapasyal dyan. Ganda kasi ng mga views. Ano yun? View? Views. View dyan. Ano pong apelyedo? Baka kilala po namin. Oo. Saan? Anong apelyedo Sir John Villanueva? Ay baka yung kanden. Kama yung mga biyan Baka yung mga Villanueva rin po kaya, mga kamag-anak dyan. Oo nga, ba diba pala dyan? Batuili. Sa Batuili. Yan, ay happy holidays po, Ma'am Kristen Meneses. Merry Christmas, Team DFL. Hindi ka pa kasi totally naka-recover, kaya medyo may nararamdaman ka pa. Pingo, tawag ka Peng. Hello Peng, will you marry me daw Peng? Oh. Wait lang sir. Sir JM Malaban. Ano yung JM? AJ Malaban. Good morning DFL. Enjoy your upcoming Christmas holiday. I miss the Kubo vlog. Yan siguro po tomorrow sa Kubo kami. Ngayon sana doon po sana kami sa Kubo. Kaso meron po kasing umorder ng lumpia at saka pancit. Kaya nandito kami sa tindahan. Pero hindi po kami nag-open.
ng mukha ko dito lang sa cellphone ko. Oh, tayo pinipin na. Nakapada tayo Dati eh. na naman maitin. Andito naman naman. Gusto ko na naman ako. Gusto pangit ng computer. Inabol mo sa pan. Hindi, kahapon kagabi lang. Pinapos ko muna. Kami gusto namin. Tapos akala mo pagdating ko, nagkain naman kami ng tanghalian, ano ko lang wala. Dapat makatulog mo pagdating ko. Gusto naman ito. Isang espero kami gano'n lang ako na. Hindi, sana yung minudo. Nagpagpagdating kami. Mga kandawante, mga Galdones, Reyes, Claridad, Oviedo, idol. Sa Villanueva, mga idol. Nagtatanim din daw sila ng sibuyas doon, mga idol. Maluwang kasi. Saan po dito sa Usulan del Mindoro kasi tayo ay nasa kami. Oh, parang antay, may kinain. Dito kami sa Monte Claro. Ay, Reyes. May Reyes dito, di ba? Ay, oo, may Reyes. May Condem po. May Villanueva dito sa Batuili. Taon sana ninyo magpunta mga Marso, ano? Sibuyas na. Kaya, Para magkon sila, para mag-adas. kahit bakit mag-adas pa sila? Balay mo, gusto rin nilang Kahit maranasan. mag-uwi sila, Mag-adas, may oh, dito ang silang tuwa sila. sibuyas. Mag-adas. Galdones. Galdones. Parang wala Siguro akong sa ibang pan, no? Parang wala man akong kilalang Galdones. Galdones. Siguro doon sa mga sa ibang pan po. Sa ibang lugar. Wala man akong kilalang Galdones. Kahit yung sa luman, wala man. Kahit Claridad wala. Naman na lang yung tao sa Pagulaya. Claridad wala din. Hindi doon sa ibang lugar siguro sa mga farm. Nasa ibang lugar, hindi dito sa kan natin. Mga Galdones, hello Penguin, you marry me? Sabi ni Sir AJ Malaban. Good morning, Tendep. Welcome to the afternoon. May nabasa ako. Yan, busy po yung dalawa. Si Ate Gretchen at saka si Peng. Nagluluto po sila na. Sa Ate Gretchen pansit yung isa nagpiprito ng lumpia. 10:56 na kasi. Pero alas 12 kasi bago mag alas 12. Deliver. Oo, pangalan ko nga lang yung nakapunin dito. Bago kunin na lang dito. May service naman sila. Try ko sila. May baka kunin na lang dito. Ilakad nga natin to. Yan, pupunta natin yung mga nagluluto. Oy! Wala na. Busy guys magluto. Mga busy tong dalawa. Hi! Ikon mo natin. Ikon mo na. May naghabol pa oh. Nang kuhaan may naghabol. Kainit. May kakilala ba kay Engineer Mark Villanueva? Wala po. Diyan sa mga lamigan may siya. Yan. So, ayan mga ka-dragon. End na natin yung ating live ngayon dahil nagbuluto rin kami. So, thank you po sa lahat ng nag-join sa ating vlog. Yan. Kita-kits tomorrow guys. May upload na tayo. Yan. Bye We po! love you! Happy holiday po! Happy holidays! Days pala.